Kamusta kayo? This time, gagawa tayo ng voiceover plugging para sa upcoming na Father's Day celebration. Ang ginagawa ko ngayon is magre-record tayo ng yung tinatawag nila na dry VO, yung dry voiceover raw na tawag. At gamit natin ngayon ang itong syempre microphone. At ito yung ating yung ating pong gagamitin para makapag-record, yung Adobe Audition. Yan yung Adobe Audition. Ayan, napapansin nyo, hindi masyadong makakita. Sorry. Ayan, let me check. Ayan. Yan yun. Yan yun. Diyan tayo magre-record ng ating pong gagamitin voiceover para po sa plugging natin for Father's Day. Alright? So, this time, sisimulan natin yung ating pong pagre-record ng ating pong dry VO para po sa Father's Day plugging. Kailan ba yung Father's Day? It's on 21st of June. Ayan, yung Father's Day. Alright, so sisimulan natin yung pagre-record. Best friend, best friend, best friend. Kalaro, kalaro. Tagapayo. Karamay, karamay. Siya ang nagpapalakas at gumagabay. At higit sa lahat, sa iyo'y tunay na nagmamahal. At higit sa lahat, sa iyo'y tunay na nagmamahal. Sa lahat ng mga dakilang tatay, Happy Father's Day. Sa lahat ng mga dakilang tatay, Happy Father's Day! Mula sa Brigada News FM, Happy Father's Day! Happy Father's Day! Mula sa Brigada News FM, Brigada Change Lives! Yun lang yung lahat na nasa script na susundin natin. And this time, oras na para i-edit natin ang ating voiceover. A few moments later. Record natin. Kung inyo makikita, na-slice ko na, na-edit na, at pakinggan natin kung okay ba. Here we go. Best friend. Kalaro. Tagapayo. Karamay. Siya ang nagpapalakas at gumagabay. Siya si Papa. Sa lahat ng mga dakilang tatay, mula sa Brigada News FM, Happy Father's Day! Brigada
change lives. Best friend, Patingnan mo ako kasya ko to. kalaro, tagapayo, karamay. Siya ang nagpapalakas at gumagabay. Siya si Papa. Sa lahat ng mga dakilang tatay, mula sa Brigada News FM, Happy Father's Day! Brigada, change lives!